mga gabi. Alas 7:30 ng gabi. January 14 dito sa yung visit by pasunod ng Gumaka pa southbound. Ganun pa rin sa partido pa rin ng biyan natin. Gagama na dito sa may pasunod ng Gumaka. Kagabi, daming ano dito. Traffic dito kagabi kasi may mga tumitirik. Akan lang po kayo ng maling araw pa. Alas 12 yata yun. Gagapan naman tayo dito.
ano, si Dudeng.